Hello mga kapudibis, today kakain po tayo ng paksiw na bangus at meron tayong longganisa mga kapudibis. Ang drinks ko mainit na kape. Mga kapudibis, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibis, malinis na yung kamay ko, mga tamking kapampangan. Ayan. Si Ate Albi po, hindi po maganda yung pakiramdam niya. Kaya ako lang po na. Black coffee. Yan. Yan. Pudibisong. Ang unang subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Maganda mo. Sarap. Sarap. Tamis. Talbos. Sarap.
Kaya mga kaputibis, agis ang pupunpamangan ko. Ang ganakin yung video mi. Salamat po.